The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tama ko oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA for the Backs. Umpisahan na natin mga ka-aksyon ang pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa ating satellite office sa Kongreso. Makakasama natin si Sir Rudy Vizcaya mula sa Kongreso. Magandang hapon sa iyo, Sir Rudy. Sir Rudy, magandang hapon. Magandang hapon po naman dyan, lalo-lalo na sa ating Abicula, dyan sa Region 5. At magandang hapon po sa iyo, Madam Ring. yes, kasama mo ngayon, Sir Rudy, si Rochelle Nazarita, ang ina ni Baby Mel na 10 buwang gulang pero lumalaban ngayon sa kanyang sakit. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Rochelle. Nanay Rochelle, magandang hapon. Hello po, Nanay Rochelle. Magandang hapon. Si Nanay Rochelle ay may anak na may sakit sa puso. Yes, magandang hapon po. Nanay Rochelle, kumusta po yung kalagayan ngayon ng iyong pong anak? Siya po ay ganun pa rin po, ma'am. Opo, ganun pa rin. Lumalaban pa rin po siya sa sakit sa puso. Nanay, kailan niyo po nalaman na meron pong ganitong uri ng sakit yung anak po ninyo? Hello? Hello, Nay? Okay, balikan na lang natin si Rudy sa Kongreso dahil medyo mahina yung signal ni Rudy. Pero etong si Nanay Rochelle ay humingi ng tulong sa Ako Bicol Party List, sa Ako Bicol Tabang Ora mismo dahil ang kanyang anak ay merong sakit sa puso. So napakahirap mga kaaksyon ng isang ina na ang kanyang anak ay lumalaban sa ganitong uri ng sakit. Lalo na't nasa murang edad, ganito na mismo yung kanyang pinaglalaban ng sakit. Okay na? Okay, balikan natin si Rudy. Rudy, magandang hapon sa muli. Magandang hapon po. Okay, Nanay Rochelle. Balikan ko po yung unang tanong ko. Kumusta po yung baby mo ngayon? Okay naman po siya, ma'am. Opo, so kailan nyo po nalaman na meron pong ganitong uri ng sakit yung anak po ninyo? Since birth po, mula nung pinanganak ko po siya. Okay. Na-confine po siya ng 1 month and 8 days po sa AAMC. Nagka-pneumonia po siya. Tapos after 1 week po, nalaman na meron po siyang congenital heart disease po. Opo. So, sa inyo po, Nay, napagtatansya or syempre, nagtanong po yung doktor, meron po ba sa pamilya ninyo or sa lahi nyo na meron din pong ganitong uri ng sakit sa puso? Wala po. So, ano po yung sabi ng doktor? Ayun nga po, meron pong 2 butas po yung puso niya at kailangan po ng operahan ngayong February or March po. Opo, so kinakailangan ng sumailalim sa operasyon yung bata, no? So it's either ngayong buwan or sa susunod na buwan or Marso. Opo. Para saan daw po itong operasyon na isasagawa po sa kanya?
Open heart surgery po. Open heart surgery. Matanong ko lang po, Nanay Rochelle, ano po yung hanap buhay ni Mister? At kayo din po ba, meron po bang hanap buhay? Yung kasama ko po, security guard. Ako po walang trabaho. Okay, si Mister ay isang security guard. So, kumusta naman po yung sweldo ni Mister? Sapat po ba sa inyong pang-araw-araw? Lalo na ngayon po na meron kinakaharap pong operasyon yung anak po ninyo. Hindi po. So, paano nyo po natutususan yung pangangailangan? Punta po kami dito sa Congress. Nana po namin si Sir Rudy po. Tapos sinuro po kami nung guard dito. Opo. Tapos inassist po kami kaagad ng mga staff. Opo. Paano nyo po nalaman ng Ako Bicol Party List, ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ay tumutulong po sa ganito pong mga problema po, especially sa medikal? Meron po kaming mga kakilala po na kasamahan din po namin sa heart center. Ayun. So, Napunta po kami dito kasi madali lang po silang napitan. okay, so, Lalo na po si Sir Rudy po. yan, tama yan na sinabi sa inyo, Nanay Rochelle, ano? Ang Ako Bicol Party List po ay madaling lapitan. Kaya yan na si Karudi, ano? Katabi nyo na ngayon si Karudi. Karudi, magandang hapon. Apo, katabi ko po si Sir. Apo, Karudi, magandang hapon. Magandang hapon po naman. Apo. Tama-tama itong araw po ito ay araw ng pagbibigay natin ng tulong sa ating mga kababayan. Hindi lang dito sa NCR, sa buong Pilipinas po. Araw ng People's Day natin ngayon. Araw ng pagbibigay ng tulong ng ating buting Congressman Saldico at Congressman Jil Bugalon sa ating mga kababayan. Itong case ng ating kababayan na to, kay Madam, ito po ay talagang kailangan tulungan talaga para doon sa kanyang anak. At higit sa lahat, nakita ko ang kanyang mga dokumento kanina ay ako ay talagang awang-awa sa bata. Kaya walang pang 2 minuto, tumawag na kagad ako sa buti nating Congressman Saldico, upang matulungan po ang ating kababayan na ito. Ano po yung sagot ni Congressman Saldico sa ating pong idinulog po sa kanya? Ay, sagot kagad sa akin. Okay, Mang Rudy, pagkaluban mo kagad ng 100K yan para sa gamutan ng kanyang anak. Ayun! Mismo. 100,000, Nanay Rochelle, ang ipinagkaloob po sa inyo ng Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico. So, ayan ba, Sir Rudy, ay madadala na ngayon ni Nanay Rochelle para naman ay mas-schedule niya yung operasyon po ng kanyang anak? Opo, at pinapagawa ko na kagad doon sa ating opisina, doon sa taas, ang kanyang guarantee letter para mabitbit na kagad niya. Ayun. So, Nanay Rochelle, napakinggan mo si Karudi, 100,000 po worth of guarantee letter ang maibibigay po sa inyo para sa operasyon ng anak po ninyo. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, Congressman Jel Bugalon, kay Sir Rudy Vizcaya, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ayan, Thank so... you po. Maraming salamat po sa inyo. Opo, kumusta yung pakiramdam nyo ngayon? Lalo po kay Sir Rudy po na nag-assist sa amin. Opo, kumusta yung pakiramdam mo ngayon, Nanay Rochelle? Masaya po. Ayan. Ayun, so... Sabayan po natin ang panalangin na maging successful po yung operasyon ng inyo pong anak. Maraming salamat po sa pagtitiwala. Maraming salamat din po. Maraming salamat din, Karudi Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa National Capital Region. Mga kaaksyon sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, 5 kliyente ng isang agency na nagmula pa sa Quezon City, Benguet at Pampanga. Personal na dumayo dito sa Legazpi City at dumulog sa ating programa ngayong hapon. Ang kanilang mga reklamo, abangan yan mamaya. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod
kan serbisyo, maski gurano ini karayo o karani, ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dako laon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Tabang Ora mismo. Ito mga kaaksyon, kung inyong maaalala, nitong nakaraang Martes lamang ay may dumulog sa ating programa ang mag-ina na sila Faye Ann at Lenny Del Valle. At ang kanilang hinaing ay ang naging transaksyon nila sa isang agency, ang Traveling Visas Financial Consultancy Services. Sinubukan din nating tawagan at kunin ang panig na naturang agency, ngunit hindi sila sumagot sa ating mga tawag. Dahil rito, ora mismo nating idinulog ang problema sa tanggapan ng DTI at PNP. Ngunit matapos nating mabigyan ito ng aksyon, isa-isang nagpaabot ng mensahe ang iba pang mga may hinaing sa nasabing agency na nagmula pa sa NCR, Benguet at Pampanga. Kasama natin ngayon sila Misha Carillo mula sa Laguna, Cynthia Longa Sakla na mula pa sa Benguet, Desiree Pangilinan na mula naman sa Porac, Pampanga at ang mag-asawa na sila Lester Bonde na taga Ligao City, Albay. Magandang hapon po sa inyo, ma'am. Opo. Okay, so unahin ko muna si Desiree. Okay? Maaari niyo po bang maikwento sa amin, ma'am, ano po itong naging transaksyon niyo po dito po sa traveling agency? Bali po, ma'am, yung transaction namin about sa Canada po. Bali ganito po, ma'am, sabi niya sa amin, agad kami makakarating doon sa Canada, mag-full payment po kami. Okay, so ang pinag-usapan po ninyo, yung transaction na ikaw po ay gustong makarating ng Canada. Po. So, dahil gusto nyo pong makarating ng Canada, meron pong kaakibat na pera na pinag-uusapan. Yes po. Nasa magkano po ang naibigay nyo po, ma'am? Balis yung total po, ma'am, is 634,727. 634,727 to be exact. Yes, so, ganun kalaki po yung pera itiniwala nyo po dito po sa traveling agency. Yes po, ma'am. Okay. So, ano po yung nangyari, ma'am? After nyo pong maibigay yung pera, itiniwala nyo po sa kanya, umusad din po ba yung proseso? Bali, umusad po, ma'am, kaso matagal po. Matagal po yung pagproseso ng ano. Okay, umusad naman, pero matagal. Gaano katagal po yung proseso? Bali, 1 year na po, ma'am. 1 year? Opo. So, base po sa inyo, umusad naman. Ano po yung inusad na proseso pong ito? Nakaalis po ba kayo? Hindi po. Okay. Dahil po sa, sabi, puro refusal po yung namin, ma'am, sa kanya. Puro refusal. Ibig sabihin, ma'am, gumagalaw naman, kaya lang, hindi po na-approve. Yes po. Okay. Ano daw po yung rason? Napaliwanag po ba nitong agency ito? Bakit hindi po na-approve ang inyo pong aplikasyon? Bali po yung namin, tawag doon. Sige, ma'am, sa akin na lang po kayo tumingin, ma'am. Kung totoo po yung inireklamo po ninyo, actually po, ma'am, basihan nyo lang po yung mga naging usapan po ninyo at transaksyon. Bali, yung mister ko po kasi ang kaano niya sa online, ma'am. Lahat siya yung... Okay. So, sa madaling sabi, ang kausap po ng traveling ay yung asawa po ninyo. Yes po. Bakit po hindi po kayo personal na kausap ng traveling? Kasi may work po ako, ma'am. Si mister ang nakakaharap po sa kanya po, ma'am. Sa madaling sabi, kayo po ay may trabaho, pero yes po, yung inilalakad po ng mister nyo ay para po sa inyo. Opo. Family po kami, ma'am. Okay po. So, yes po, hindi po umusad. Yes po. Hindi po na-approve. So, malaking pera din po yun. Yes po. Ano po yung paliwanag nila? Bakit daw po hindi na-approve? Dahil po sa, ma'am,
tawag to. Ito na lang baguhin ko na lang po. Sino po yung nakakausap mo dito sa traveling agency ito? Bali, hindi ko po nakakausap. Saka lang po kami magkausap na sa video call po, ma'am. Sa video call? Yes, okay. po. Sino po itong nakakausap nyo sa video call? Si Sir Ron po. Si Sir Ron? Yes po. Ano po yung... Ito po ba yung CEO din ng traveling? Yes po. Okay. So personal nyo pong nakakausap siya through video call? Yes po, ma'am. Okay. So kung makakarap nyo po, matatandaan nyo po na siya po yung... Ito po yung mukhang itong pinag-uusapan natin ay yung CEO ng traveling? Yes po. Okay. Ikaw naman po, ma'am. Isa din po kayo sa nagrereklamo dahil ano naman po yung naging transaction nyo dito po sa traveling agency ito? Ma'am, bali, January 2021 po, in-endorse ako ng pinsan ko kay Sir Ron. So tumawag siya sa akin. Doon, ang offer niya sa amin is work permit po. Tapos, nung March of 2021... Ang offer niya is work permit? Oo. In-offer niya yan sa inyo dahil yun din po talaga yung inilapit mo sa kanila? Oo, yun okay, so work permit going to? Study po. Study visa. Okay, study visa papuntang anong bansa? Canada. Canada din, okay. So, ang nilapit mo sa kanya, etong work permit? Yes, ma'am. Okay, kumusta po yung naging transaction mo din sa kanya? Yung work permit po, nung March 15, 2021 po tumawag siya sa amin. Sabi niya, naghihintay na daw po yung employer namin. Ayaw niya nang matagal, kaya sa study na lang daw. So, so siya po yung nag-offer sa inyo na instead of work permit, study visa? Oo, yes ma'am. Okay. So, yun na lang ang naging option dahil parang minamadali na kayo. Oo daw ng employer namin kasi ayaw daw ng employer na maghintay. Study visa na lang daw para mas mabilis ang pagpunta doon. Okay, so doon pa lang parang may conflict na, no? Ang kailangan nyo is work permit dahil gusto nyo magtrabaho doon, pero ang in-offer niya is study permit or study visa. Oo, sabi namin nung in-offer niya yung study visa, Sir, paano po yun? Work ang gusto namin. Sabi po namin sa kanya, sabi niya, pagdating nyo naman po dito, siya daw mismo ang mag-ano. Pagdating sa? Pagdating doon sa Canada, yung study visa naman daw namin, siya ang mag-work para maging working. So, ibig sabihin, pag nakapunta kayo ng Canada, ang permit nyo is study visa, wala kayong work permit, pero siya na daw yung aasika. So, doon pa lang, parang meron ng violation. Oo, yes. Okay, so nasa magkano naman yung perang itiniwala mo dito sa traveling agency ito? 775,000. 734, ma'am. 700,734. 75,000. 75,000. 734, ma'am. Okay, so napakalaking pera. Ano po yung nangyari? Bakit po ay hindi nangyari? Hindi ka po nakaalis? Hindi ka po nagkaroon ng study visa? Ma'am, kasi refuse ang tagal-tagal kasi noong 2021 po kami nag-apply, tapos 2023 lang po yung ano namin. Parang pinrases. Okay, 2 taon din. Oo, 2 taon din kayong naghintay. So, ibig sabihin, sa 2 taon na yan, wala man lang na-update sa inyo kung eto bang prosesong ito ay gumagalaw, positibo, yung expectation ba ninyo ay marireach po ninyo kapalit nung perang itiniwala nyo kay Mr. Ron? Yes, ma'am, kasi nung nagte-text po kami kasi sa kanya, nagtatanong kung ano daw yung process. Sabi niya, dala daw ng COVID, kaya may delays. So, naniwala naman kami sa delays na yon. Dala ng COVID. Anong taon nga kayo nagkaroon ng transaction? 2021, ma'am. Okay, so 2021. Dala daw ng COVID. Yun naman ang binanggit niya na rason. Oo, kasi may delays. Meron naman po sa convo namin, ma'am. Okay, paano nyo nalaman na decline ang application po ninyo? Nung nagpa-biometrics po kasi sa amin nung December of 2022. Tapos, after ng biometrics, naningil agad sa amin ng pang airfare daw, tapos insurance. Wala pa kaming visa noon, December. So doon pa lang, paano po kayo nagkaroon ng pagdududa na parang may mali na sa nangyayaring ito, parang naglolokohan na lang tayo? Hindi nga kami nagduda sa kanya Nagbigay pa kami ng nagbayad pa kami ng airfare. Ayun, so sa kabila ng napakatagal na ng panahon na kayo ay naghihintay dahil sa kagustuhan ninyo na maiproseso talaga yung inyong kagustuhan na inilapit sa kanya, nagtiwala ulit kayo
Nagbigay ulit kayo ng hinihingi nilang mga requirements? Oo, nagbigay na nga kami ng airfare at insurance kahit wala yung visa. Kasi sabi ko, sir, antayin ko muna yung visa bago ako magbayad. Kasi yun naman ang requirements para mag-airfare. Sabi niya, para ma-schedule kami ng mas murang ticket. Ayun. So, lahat ng mga hinihingi nila sa inyo, naibigay po ninyo? Yes, ma'am. Pero in return, in exchange ng pera na inibinigay po ninyo sa kanila, wala pong nakapalit na naibigay sa inyo? Yes, ma'am. Yung refusal lang, ma'am. Nag-send po sila sa akin ng refusal letter February. So parang ang nangyayari, pumapasok yung mga perang galing po sa inyo, at the end of the day, ang babalik po sa inyo, refusal. Yes, ma'am. Okay, so ano yung naramdaman mo nung napakatagal ng panahon na naghihintay kayo ng ganyan, tapos babalik sa inyo instead of positive result, refusal pa? Nalungkot. Nagalit. Mixed emotions? Oo, mix po. Okay, so dito naman ako sa mag-asawa. Balikan ko kayo, no? Kayo naman, ano naman yung naging transaction ninyo dito kay Mr. Ron ng traveling? March 2 po, ma'am, nung mag-inquire po kami sa kanya. March 2 ng taong? March 2022. 2022. Tapos, nung mag-inquire kami sa kanya, yung sabi niya sa amin is 3 to 6 months maximum processing lang po. Okay, 3 to 6 months maximum processing period. Papa. Dumating, umabot ng ilang taon? Halos 2 years lang 2 years. So, yung patient po ninyo, pinahaba nyo na? Sana po, nagsabi siya ng, una pa lang, may panluloko na kasi sana po, nagsabi siya ng katotohanan na kung ano yung mangyayari sa process po nung... Okay. Tanong ko, sir, nasa magkano naman po yung naigastos or naibayad nyo po dito sa ahensyang ito? Bali po, 575. 575,000. Para sa ano naman po yung 575,000? Yung 350 sa school daw. Nagbigay muna kami ng 350 tapos yung 225 sa ticket daw. Okay, so yung kalahati sa school, yung kalahati sa ticket daw. Pero po, na-refund ko naman yung iba po na dahil kinulit-kulit ko po siya. Okay, dahil sa pagkukulit mo, na-refund mo yung iba. Oo, tayo. Nasa magkano naman yung na-refund mo? Yung 225 sa ticket po, na-refund ko po yun. Okay, yung tapos iba, hindi na. 220 sa 350K, 220 lang po yung refund ko sa 350K na unang binayad. Yung transaction mo sa kanya, gusto mo din makapunta ng Canada? Yes po. Okay, so ano po yung ano mo? Is it also working visa? Bali po, yung student visa po, yung sa asawa ko po. Sa asawa mo, ito? Okay, sa asawa mo. So, ibig sabihin, sa katagalan ng panahon, nag-decision kayong mag-refund? Hindi, na-refuse din. February 2, 2024, na-refuse yung visa namin. So, ibig sabihin, halos lahat sa inyo ay na-refuse yung visa ninyo? Oo nga po, kasi sabi niya, kasi kung una pa lang, madam, sinabi niya na ganun katagal aabutin yung process, di na kami nag-apply, di na nasayang yung... Tama. Kasi yung pagpunta ng Canada, talagang malaking pera yung kakailanganin. Nadoble pa kami, madam, sa medical. Nag-medical kami September 12, first medical namin, 2022. Hanggang sa nag-expired na naman kasi hindi niya agad kasi inasikaso eh. Kasi kung inasikaso niya agad, siguro hindi kami nadoble sa medical. Okay, so nadoble yung medical nyo dahil nag-expired. Dahil sabi mo, hindi niya kaagad inasikaso. So, paano mo nalaman na decline din or disapprove nag-email din po yung application staff mo? niya sa amin. Nagkaroon ng pag-email. Pero binabanggit mo na dapat nung una pa, sinabi na sa inyo na, hindi kayo dapat papasa. siya yung mag-encourage siya para makakuha lang ng client na magsasabi siya ng ganito. Nagbigay pa siya, ma'am, nung iniingay niya yung pera sa amin, nagbigay pa siya ng month na June intake daw yung asawa ko. Okay, so parang ang binibigay po sa inyo, puro paasa. Parang pinapaasa kayo na okay, maghintay kayo, Di niya alam yung stress na binibigay niya sa kliyente niya. So kayo din, siyempre, ang kagustuhan nyo, makuha yung kung ano yung binayaran ninyo. Pero hindi niya sinabi kaagad, no, parang madidecline kayo, parang alanganin na ma-approve. Hindi naman ako nagagalit na kasi na-decline. Yung pagsisinungaling niya yung nung pag-inquire ko pa lang, di sana nagsabi siya ng katotohanan kasi hindi naman biro yung ginastos po. Anong katotohanan na dapat pag-inquire mo pa lang?
yung totoong nangyayari sa process na ganun aabutin yung yung process halos 2 years lagpas. Sabi niya sa amin 3 to 6 months. Okay. Ano daw yung reason ng immigration? Bakit daw na-cancel yung application? Nag-email, parang hindi masyadong napatunayan na yung sa proof of funds. Okay. So kasi ang bansang Canada ay dapat meron kang sufficient fund na kaya mong tumira sa bansang Canada, kaya mong yung mga pangangailangan sa bansang Canada, kaya Pero mo... siya naman yung nagsabi, madam, na okay na daw yung 1.3 million na nakalagay sa bank account namin Okay. So meron kang 1.3 sa loob ng bank account mo. Opo. So ibig sabihin, yung ginamit niya yon para maging proof na meron kang sufficient fund para makarating ng Canada. Okay. So despite of that, na-decline pa rin yung application mo. Decline pa rin. Okay. So ngayon, ang paniniwala mo sa sarili mo, sa una pa lang, may panluloko nang nangyayari. Kay Misha naman tayo. Misha, eto naman, ano din yung naging transaction mo dito kay Mr. Ron, ang traveling? Magandang araw po sa lahat. Ako po is nung mga panahon po na nasa Japan, exact na January 23, 2022 po, nag-email po siya, nag-chat po ako sa kanya personal kasi po yung boyfriend ko po is uncle niya po. Then sabi niya, ano mo yung uncle ko, chat mo. Sabi ko, hindi ba pwedeng ikaw na magsabi? Sabi niya, hindi, kasi business niya yun. Ayaw niya daw mangialam. So, ibig sabihin, etong boyfriend mo ay tiyuhin itong si Mr. Ron. Okay? So, nagtiwala ka kay Mr. Ron. Sige po. Binigay niya po sa akin yung FB account. Then sabi niya, inano ko po siya, chinat ko po siya, ganito, ganyan. Sa madaling sabi niya po sa akin, kung gusto mo magpa-appointment, kailangan mo magbayad. Pera-pera ka agad, di ba pinag-uusapan? Okay, kung gusto mo magpa-appointment, magbayad ka kaagad. Sabi ko, paano po yung bayad? Sabi niya, may BDO account daw siya or Gcash. Sabi ko, pwede po bang Gcash? Kasi ang hirap po ito sa Japan, to Canada. Hindi nagpadala po ako sa nanay ko na para ibayad po dun sa Gcash niya. 6,200 po yung Gcash ko sa kanya para po sa appointment na wala pa pong 30 minutes yung usap po namin. Okay, so ibig sabihin, ang pagbibigay ng oras para lang mag-inquire, mayroon na kaagad na kaakibat na halaga. So 6,200 pesos yung ibinayad nyo for almost 30 minutes na pag-uusap. Wala pa pong 30 minutes yun, ma'am. Then yun po, sa kanya lang po ako, ilang taong ka na ba? Sabi ko, 26 po ako noong mga panahon yun. Sabi ko, okay, bata pa. Student daw po ako. Sabi ko, sir, magkano po ba yung ilalabas ko pong pera? Sabi niya, 500,000 plus cash. Sabi ko, sir, sige po, kukontakin ko na lang po ulit kayo kapag po ganyan. Kasi sinabihan niya pa nga po ako na 2 years ka na dyan sa Japan, wala ka pang ipon. So, kung niya pa yun, okay. Kaano po yun, kasagsagan po ng COVID noon, wala pa mga trabaho yung family ko sa Pilipinas. Ako po lahat. Hindi, sabi ko doon sa boyfriend ko, hintayin ko muna, mag-iipon muna ako. Kasi ayoko na po sanang ng contract noon. Then, ang noon, chinat ko po ulit siya. Sabi ko, sir, pwede po ba na under common law na lang ng boyfriend ko, yung magiging papel po namin. Kasi para mabawas po yung 500,000, baka po mabawasan. Sabi niya, okay. Pero alam niya ba na ang katransaksyon niya ay girlfriend ng pamangkin niya? Yes po. Pero po, hindi ko po inaano na boyfriend ko kasi business is business po. Alright. Ayoko pong sabihin ng family niya na ginagamit ko siya. Para po ang pinaka-kausap po na si Sir Ron. Okay. Then, ang po nun, sabi niya po sa akin, okay, 350,000 na lang. Daw po yun, processing pinang under common law. Then, sabi ko, cash na lang po yun. Tapos, yung mga kasagsagan po ng tourist visa ron, mabilis po ang pagkakaano. Ang sabi pa nga po niya sa akin, 2 buwan ka lang dito, madadala mo na yung anak mo. Sa totoo po, single mother po ako. Kaya po siguro ganon. Then sabi ko, okay po, sige. Pinangakuan niya po ako na makakapagtrabaho dun sa Canada. Madadala ko agad yung putulin ko muna, 350,000 na lang yung hinihingi niya sa'yo. Eto bang 350,000 na ibigay mo sa kanya? Hindi pa po. Tapos binago ko po kasi yung tourist na lang. Sabi ko, sir, sorry po, pwede po bang tourist na lang? Kasi po, mura lang po ang tourist. Mura lang po yung ibabayad talaga. Tapos sabi niya, 300,000. Then nagpadala po ako ng 300,000 sa kanya ng
nabuo ko po siya bago po mag-2023, nabuo ko na po. So, Mga staggered December type. po. Staggered po yung pagbibigay mo sa kanya Yes ng po. 300,000. Opo, 100 and 200,000 100 and 200,000 directly po ba itong ibinigay mo sa kanya? Ano po, bank account po niya. Bank account ni Mr. Ron Kidep? Opo, okay. BDO. Okay, so 300,000 buo ang in total ang naibigay mo sa kanya. Opo, so kumusta? Ano po yung nangyari dito sa 300,000 na naibigay mo? Then ayun nga po, hintay po lang hintay. Tapos nag-email na po siya, yung staff niya po sa akin na for biometric. Nag-biometric po ako sa Osaka. Then ang layo po nun sa lugar ko, bumiyahe po ako ng mga 14 hours po papuntang Osaka. Then dalawang balik nga po ako nun sa Osaka, gawa po ng biometric ko na hindi na po mabasa. Then another pamasahin na naman po, another gastos na naman. Then ang nung pinauwi niya po ako, sabi niya, mag-resign ka na sa trabaho mo dyan kasi magiging okay na yung papel mo. Asikasuhin nyo na ni Al yung dapat yung asikasuhin sa Pilipinas. Pinag-resign niya po ako. Tumawag po ako sa kanya, Sir, nakapag-resign na po ako. Kayo na po ang bahala sa amin. Oo, tutulungan ko kayo. Sabi niya, Sir, maraming salamat po. Pasensya na po sa abala. Makakabawi rin po kami sa inyo. Okay. Sir po ang tawag ko sa kanya, hindi po. So, hindi ibig po sabihin, dahil binalitaan ka ng magandang balita as you expected, na ikaw ay makakaalis na papunta ng Canada, nag-resign ka sa trabaho mo sa Japan. Opo, umuwi ka ng Pilipinas. Yes po, ma'am. Yung pong kinaano ko, nag-break po ako ng contract. Yung, di ba po, resign. Binayaran ko pa po yung natitirang buwan. Halos wala po ako naiuwing pera. Sorry. Sige lang. Ano po, then, pag-uwi ko po ng Pilipinas, chinachat ko po siya about po doon sa application ko. Ang sabi niya po, hintay na hintay. Galit na po siya, nagagalit siya eh. Lagi siyang galit. Pag po kausap niya ako, okay, sige, napapagayon na lang po ako. Parang yung... ano daw yung rason? Bakit galit itong si Mr. Ron pag kayo ay nagpa-follow up? Hindi po, parang siyang mataray kung mag-ano sa akin. Yung parang, hintayin mo na lang ganito. So parang piniplease mo po siya dahil meron kang inihinging pabor. Yes. Which is hindi naman talaga pabor dahil binayaran mo ito. Yes po. Tapos po, nung mga mga March po, naiinis na po ako. Halos po nag-aaway na kami ng naging asawa ko na. Kasi nga po, pinauwi niya po ako, yung asawa ko po. So itong boyfriend mo dati na tiyuhin itong si Mr. Ron ay asawa mo na ngayon? Opo, kasi po, nung umuwi po kami sa Pilipinas, nagpakasal na po kami. Gawa nga po ng under common law. Ano po kasi yung requirement kapag kasal po. Okay, so inasikaso mo yung mga requirements sa side mo para pag lumipad ka ng Canada, opo, maayos yung lahat. Opo, para pag na permanent residence na po yung asawa ko, automatic po ako meron na rin. Permanent na rin po ako. So ngayon dahil dyan sa pangyayaring yan, i-give up mo yung trabaho mo sa Japan. Yes po. Umuwi ka ng Pilipinas na walang-wala, umaasang makakalipad ng Canada dahil sa binitawan mong malaking halaga, nagpakasal ka dito sa dati mong boyfriend para lang maging maayos yung proseso. Then, ma'am, pero yung kapalit niyan, na binayad mo kay Mr. Ron ay walang nangyari. Ito po, nagpirma na po ako ng refund policy nun eh. Sabi niya 90 days, makukuha mo na yung refund policy na 175 na lang po. 175, sabi ko, nagmamakaawa na ako ma'am noon kasi sir, sabi ko sa kanya, chinat ko na rin po yung asawa niya ni si Ma'am Benji na mapasuyo naman po kay Sir Ron kasi po madedemolish po yung bahay namin. Kailangan ko po ng pera. Tapos, sabi niya, ando naman daw sabi ko, kinakausap ko po na siya, piplis po ako na makausap siya na personal, si Sir Ron. June po yun, last year, na sabi ko sa kanya, mag-usap po tayo kahit po tayo lang. Ayaw po niya, ayaw po siya makiharap kasi daw po, may utang daw pong malaki yung asawa niya sa kanya. Yung asawa niya may utang sa kanya, so ang gustong mangyari, yung asawa ko po. Yung asawa ko daw mo? po, malaki daw po yung utang sa kanila. Pag daw po mag-asawa, asawa ng asawa mo, utang mo na rin. Kumbaga, ikaw, nung nagsisimula pa lang yung prosesong ito, hindi mo iniisip na itong boyfriend mo ay sariling tao nitong kausap mo. Parang professional yung pag-uusap mo yun, di ba? Nilalakad mo, binibigay mo yung mga requirements. Pero itong si Mr. Ron, dahil may utang sa kanya, itong asawa mo, ang gusto niyang mangyari, yung utang niya, utang mo na din. Opo, sabi ko, bakit naman po magiging ganun? Pera ko po yun ng pagkadalaga. Hindi naman po namin yung conjugal, tumpak. Opo. Tapos po, nagsabi niya, niya po, hinihingan ko siya ng breakdown kung bakit gano'n na lang yung maging pera ko. Tinanggap ko na nga po yung 175,000 na yun yun lang, para panimula po ng bahay. Kasi po wala talaga kayo malilipatan noon. Then wala hanggang sa galit na daw siya, ako pa daw yung kakasuhan niya, gato ganyan. Hanggang sa sabi niya,
Ano yung paliwanag niya sa'yo? Bakit hindi ka daw makaalis ng Canada at bakit hindi niya maibigay, mai-refund yung buong pera na binigay mo? Ang pinakamasakit, ma'am, December pa po pala lumabas yung result ng immigration na nakaban po ako. Pero July ko na po nalaman na nakaban na po pala ako sa Canada. December pa lumabas yung result mula sa immigration ng Canada na naban po ako ng 5 years. Bakit daw ban ka ng 5 years? Ang alam ko po doon, yung sa pagkakaintindi ko po doon sa sulat, hindi may kasinungalingan daw po doon sa papel. Kasi po, yung lahat ng requirements ko po is galing Japan. Japan yung payslip ko, Japan lahat, yung pati, lahat po Japan. Tapos, bigla ako nasa Pilipinas. Siguro po, nalito yung immigration, bakit nasa Pilipinas ka, nasa Japan ka nag-apply? Okay, doon pa lang, hindi ka ginaid ng maayos ng Travelink. Opo. Dahil alam ng Travelink na nasa Japan ka, yung mga requirements mo, syempre, from Japan. Opo. Ngayon, dapat sila nakakaalam ng tamang proseso, i-guide ka nila. Kaya nga kumuha kayo ng Travelink agency, ng isang ahensya na mag-guide po sa inyo. Opo. Okay. So ngayon, December pa pala nakaban ka, nalaman mo July. Opo. Eto bang panahon, December to July, may binitawan ka pang pera? Wala na po. Okay. Kasi pero, po March po. Pero hindi ka niya in-inform? Hindi po, wala po. Alam na ba ni Mr. Ron na December pa lang, ban ka na? Siyempre po, sa kanya po nanggagaling. Hinihingi ko po sa kanya, ma'am, yung GC key. Kasi po yung GC key na yun is naandun po lahat ng process. Doon mo malalaman kung ano na mangyari, kung nag-reply na ba ang immigration. Okay. So, ibig sabihin, posible na may tinatago si Mr. Ron sa naging transaction mo? Posible po. Okay. Eto para sagutin at mabigyang linaw ang mga hinaing na ito, makakausap natin ngayon si Mr. Ron Kedep, ang CEO ng Travelink Visas Financial Consultancy Services. Sir Ron, magandang hapon po. Hi, magandang hapon. Okay, sir. Unang-una. Wait lang po, sir. Kilala niyo po ba itong si Misha, Cynthia, Desiree at mag-asawang sila Lester at Marjorie? Yes, kilala ko po sila lahat. Okay, ano po yung masasabi niyo po sa mga inireklamo po nila? Unang-una po, gusto kong magpasalamat sa inyo na pagbibigay sa akin ng oras na ma-explain sa inyo ng Travelink para at least maging wala tayong bias dito sa interview nyo and at the same time sa mga clients po ng Travelink. Okay po, linawin ko lang. Opo sir, linawin ko lang po, simula pa sa una, ang aming pong programa ay kailanman ay hindi po pumanig sa isang lado lamang. Kaya po, patuloy po namin kinukuha ang inyo pong linya. Ngayon po, sir, maraming salamat sa pagpapaunlak din po sa amin. Ano po yung masasabi nyo po dito sa mga reklamong ito patungkol po sa inyong agency? Okay. Gusto kong ipaalam sa inyo po, sa lahat ng viewers, ang Travelink is licensed. Pangalawa, bago tayo nagsimula ng processing ng applications, dumaan kayo sa consultation meeting. Ibig sabihin, pinaintindi sa inyo ng Travelink yung terms and conditions, payments and expenses when it comes to immigration process, when it comes to government fees and processing fees. So yan ang nakalagay sa retainer of agreement. Meaning, kung pumirma kayo sa retainer of agreement ng Travelink between client and Travelink company, you are aware of the terms and conditions. So ngayon, sa nireklamo nyo sa akin na sa mga binayaran nyo, yes, nagbayad kayo ng ganyang amount, pero ang amount na yan, nandoon yan sa retainer of agreement, naka-breakdown kung magkano yung sa school, magkano yung sa visa processing, magkano yung sa government fees, magkano yung sa biometrics, nandoon lahat yan, naka-statement yan. So sagutin ko ngayon si Lester Bonde sa reklamo mo. Unang-una, ang problema sa applications nyo is yung proof of financial. Pumunta kayo sa office ng asawa mo, dapat asawa mo ang kausap ko because she is the principal applicant, not you. Ang policy ng immigration, policy ng Canada, kung sino ang principal applicant, doon lang kami magbibigay ng information sa buong nangyayaring applications. Pero ikaw, dahil nirespeto kita bilang asawa ni Marjorie, nirespeto kita bilang kapatid ng kaibigan ko, pinakikinggan kita. Pero ngayon, ang sinasabi nyo sa akin, kakaiba doon sa napag-usapan natin, kakaiba doon sa process ng Travelink. Number one, yung applications mo, basahin ko yung refusal letter para maintindihan ninyo kung ano yung nangyari sa applications mo. Sabi dito sa refusal letter ng Immigration Canada, date January 31, 2024, sabi dito, I am not satisfied that you will leave Canada at the end of your stay as required by the paragraph R216 RPR. That's why I am refusing your applications because you have not
establish you will leave Canada based on the following factors. Number one, your assets and financial situations are insufficient to support the stated purpose of travel for yourself and your accompanying family members if applicable. Number two, the purpose of your visit in Canada is not consistent with temporary stay given details you have provided in your applications. So ngayon, ipaintindi ko sa inyo na wala kaming desire na manloko ng tao. Kami tumutulong dito. Kung hindi man satisfied yung officers sa applications ninyo na refuse, dapat maintindihan nyo yan. Dahil government ng Canada ang nagde-decide, hindi ang traveling. Okay, so, sir? naiintindihan ko yung nararamdaman nyo na na-refuse kayo dahil nagbayad kayo. Pero wala naman tayong magagawa dahil applications sa Canada pag nag-apply, kailangan natin gumastos. Okay, Sir Ron, napakinggan po namin yung paliwanag nyo patungkol po dito. Sasagot po itong si Lester. Wala naman po sa aking problema, sir, yung pagka-refuse ng visa namin. Ang akin lang, nung una pa lang, nung pag-inquire namin, sana hindi ka nagsinungaling para ma-encourage kami na mag-apply sa'yo. Yun yung point yung pagsinungaling mo, mga ganito, nung hinihingi mo yung bayad. May mga, wait lang sir, nagsasalita pa ako. Nung hinihingi mo, sir, yung bayad, nagsabi ka, pina-reserve mo na sa amin yung slot. Wala kang sinabi na 2 taon aabutin, sir. Doon pa lang, sir, nagsinungaling ka na. May mga screenshot ako dito. Okay, so sa madaling sabi, sir, ang binabanggit po nitong si Lester, kung sana sa simula pa lang, hindi na po kayo nagpaasa. Di na kami Yun! Hindi na sana daw sila nagtiwala. Okay, ma'am, ganito. Kung sinasabi nyo nagsinungaling, hindi ako nagsisinungaling sa inyo. Sinasabi ko yung time frame ng process, okay? Ngayon, ang pagkadali ng process nyo pagdating sa letter of acceptance sa school kasi yung intake ang yung inahabol natin dito. So ngayon, kung nabili man yung applications nyo, hindi yung pagkukulang namin, kundi pagkukulang din ng university na ina-applyan ng letter of acceptance. Hindi porke gusto natin yung intake na to, mahahabol natin. Depende yan sa kliyente kung nakapag-provide ka agad kayo ng requirements na kailangan namin. Okay, pero kasi chef kami. Okay, sir, pero po nagbanggit ka po na 3 to 6 months, sabi niya nga. Sabi niya nga, wala pang... So pag sinabi mong maximum, sir, yan na po, di ba? That ends with that maximum dates. Yung longevity po ng panahon, yung time frame, hanggang doon lang. Ngayon, kung meron man pong excess, siguro 1 month could be favorable sa side po ninyo. Pero kung ganito po almost 2 months, talagang naglolokohan na po, sir. Sino po dyan ang hindi magagalit? Ngayon, if you were in the shoe nito pong mga complainant na to, ano din po yung mararamdaman nyo, sir? Kung hindi po sila na-satisfy, ibig sabihin, meron pong pagkukulang po sa inyong ahensya. Either ito po ay napaliwanag nyo or hindi. Kung naibalik nyo naman po yung pera nila, siguro po, sir, wala po sila dito sa ating programa. Yung sa kay Lester, ma'am, kasi nasabi nyo na ibalik namin ang refund niya. Kasi binanggit niya po. Binanggit niya na na-refund. Sa processing ng applications, once we submitted the applications to Immigration Canada, we cannot refund any single cents. Pero kami po, para paintindi ko sa inyo, dahil kababayan ko kayo, kapwa ko Pilipino, kahit kami lihado, nag-refund kami sa clients namin. Ganun ginagawa ko sa agency ko. Yun nga po, sir. Yun nga po. Sasabihin nyo na nangluloko kami ng tao, it's not the right term kasi wala kami nilolokong tao. Okay. Sabihin na natin na lumagpas man kami sa buwan, hindi namin control ang immigration. Hindi namin control ang desisyon ng university. Kaya huwag niyo sabihin na nangluloko ang traveling dahil mag-base din kayo kung paano kami mag-assist ng tao. Sa dami ko na natulungan, bawat pamilya na doon na kayo dahil na-refuse kayo, ganyan yung sasabihin niyo sa akin. Pero tinatanggap ko yan kasi sa part ng negosyo ko, sa part ng immigration process, kahit sa ang firm sa Canada, mag-outside Canada, ganyan ang na-experience namin. Okay, Sir Ron. Kasama yan sa business. Sir Ron, putulin ko muna kayo, no? Kasi binabanggit nyo po yung proseso na kayo po yung nakakaalam. Kaya lang po, ang pagkukulang po sa inyo, hindi nyo po naipaliwanag sa mga taong ito. Tama ka, marami po kayong mga kababayan nating napalipad na papuntang Canada. Pero marami din po ang nagrereklamo patungkol po sa naibigay niyong serbisyo. Paano naman po itong si Namisha
Yung mga requirements po na pinasa nila sa inyo, papuntang Japan. Sir, wait lang po, sir, ano? Sasagutin ko po si Misha. Wait lang, sir. Paano po itong kay Misha na yung mga requirements na pinasa po sa inyo from Japan pa, pero pagdating po dito, naging issue po sa immigration. Ano po yung masasabi nyo patungkol po dyan? Ibig sabihin, kayo po mismo, niloko nyo po itong si Misha. Kasi, ang hiningi nyo pong requirement sa kanya ay galing pa pong Japan, which is, for in fact, alam nyo po na posible pong makita po yun ng immigration, the reason why nagkaroon po ng pagbaban dito kay Misha. Okay, explain ko po sa inyo Ang submission ng applications is sa Japan. Pero ang Japan, ang submission ng visa is sa Canadian Embassy Manila. Covered siya ang Japan ng Manila. Kahit nasa Japan siya, ang processing is in Canadian Embassy Manila. So ngayon, explain ko po sa inyo. Si Misha, nilapit niya sa akin ng pamangkin ko na ang pamangkin ko tinulungan ko papuntang Canada na kahit piso walang ginastos. Lahat tinulungan ko. Oh, tumatawa po sila, sir. Dahil sa pagmamahalan po nila, nakiusap sila sa akin. Oh, na kung pwede niya makuha si Misha, makuha niya si Misha papuntang Canada. Okay, ginawa lahat ang in-sponsor ko yan. Ngayon, makakapunta ka ba, Misha, ng Canada without my sponsorship? Without my signature? Without my supporting documents to process your applications? No. Kailangan mo na maging sponsor sa iyo papuntang Canada. Hindi kita kilala. Pero dahil pinakiusap ka ng pamangkin ko na si Al Francis Kideb Carillo, ginawa ko lahat para sa iyo for the purpose na kayong dalawa ay magkasama. Sir, okay? Opo, So Sir ngayon, Ron, yes, Sir Ron, opo, Sir Ron, yan pong pirma na binabanggit nyo po, yan na pag-sponsor po nyo, yan pong serbisyo po na binibigay na sinasabi nyo, na kung hindi po sa tulong ninyo, hindi po ito makakalis. Sir, para po sa pagkakalam namin, yan po ay binayaran po nila. Ang pirma po ninyo ay bayad po, para po ay makaalis po sila. Tama? Ang binayaran ni ma'am, sila ma'am. Kaya po, sir, wag niyo po kami, pero wag niyo, sir, wait lang. Wag niyo pong sasabihin dito na parang utang na loob pa po nila sa inyo na pumirma po kayo sa mga dokumento nila. Para po sa pagkakalam ng lahat, yan po ay bayad. Okay, ma'am, matanong kita. Ano ang gusto mo mangyari ngayon sa pag-uusap nito? Let's be professional. Okay, sir. Kasi ako para sa akin, sa sarili ko, kung ang mga usaping ito, dadaanin sa ganitong proseso para sirain ako, yung company ko, it's better to deal with in a proper court. Okay, Kaya, sir. Ikaw Misha, kung sino pa man yan, I encourage you to file your complaint in a proper place at haharapin kayo namin. Opo, sir. Ganun ang encourage ko sa inyo. So, For now, I don't have time na sagutin kayo lahat. Dalhin natin sa legal, sa tamang proseso. Naiintindihan ko kayo, ako Bicol, ora mismo, tumutulong kayo. Ako din. Tama, so sir. ngayon, gusto kong gawin to sa tamang proseso. Mag-file kayo ng complaint, haharapin ko kayo sa tamang lugar. Tama po yan, sir. Ang platform na to, hindi to tamang oras para pag-usapan dahil walang mangyayaring proper resolution sa bagay na to. Okay, Kaya sir. i-encourage naman from ako Bicol, tulungan mo sila mag-file ng complaint at haharapin ko provided ng mga documents na meron kami sa company ko. Tama ka dyan, Mr. Ron, ha? Yun ang encourage ko sa inyo. Okay, Mr. Ron, tama ka po dyan. Tutulungan po namin sila. At yes, ito po, I will. ito po sa yung tatandaan nyo po, sir, ha? Hindi ka po namin sinisira. Hindi po kami sumisira ng mga tao. Ginawa mo na yan before your segment last week. Right? You did that. You never called me. You never informed me that you guys will go live ruining my company and my business. Sir, para sa pagkakalam po ninyo, we keep on reaching you out. Actually, sir. No, you never. Ganito, sir, ganito. Sir, ganito. Nagbigay 1021, magtawag kayo, but you never send a message. Nagbigay po kayo, sir, ng contact numbers ng inyong pong opisina. Once na nagbigay po kayo ng contact numbers ng inyong pong opisina, that should be reachable and attended. Now, kung kami po... reachable. Okay, kami po yung pinapasan nyo. Okay. Meron kami branch office sa Daraga, sa Tabaco. Meron kami branch office sa Ligao. And I have also my company email. You can send me an email. Alam mo, sir, napakasimple lang po yan. Napakasimple, sir. Kung ito pong mga reklamo ng mga tao ito ay nabigyan nyo po ng solusyon, hindi na po ito nakakarating sa aming programa. Okay? May solution kami dyan. May solution kami dyan. Alam mo, Sir Ron, we will not accept this kind of response coming from you. Binigyan ka namin ng pagkakataon na makapag-explain. Pero kung ganyan po yung inyong bibitawan ng mga salita, tama ka po. Maghaharap po tayo sa proper venue. Yes, maghaharap kami. Kasi
harapin mo rin yung kasong ipapile ko sa'yo. Okay. At sir, eto po Kasi, the way you talk, the way you accuse alam mo, sir, yes. Napaka-unprofessional mo. Kami na sir yung nag-accuse sa'yo. Excuse me. Sir, hindi ka namin kilala personally. Okay, ang pinag-uusapan po natin dito, yung ginawa nyo pong transaksyon sa mga taong ito na wala po nangyari. Puro pera po. Pera yung tinanggap nyo, okay? So ngayon, sir. I-advise kita. Okay, i-advise kita, mapapakinggan mo ako. Listen first. I will not listen to you, sir. Sabi mo nga, sir. Kita na lang tayo sa proper venue. Tama ka dyan, sir. Ito na. Kasi ang purpose ng office nyo is manira ng tao. Kasi you need to gain more viewers, right? You need to gain more followers. Kasi ako, Bicol, sir, coming from you, ang aming programa ay para manira lang. So, ikaw na mismo lang, sir, yung nagsisira po ng pangalan po ninyo dahil kayo po ay nag-aakusa sa mga tao at programa na gumagawa po ng tama sa ating mga kababayan. Look at yourself now, sir. Marami pong nagre-reklamo sa inyo. Kami po, marami po kaming natutulungan. Eto mga ka-aksyon, para naman sa maaring aksyon, nasa kabilang linya ng telepono ngayon si Attorney Jessie Jimenez, ang Special Investigator ng National Bureau of Investigation, Bicol Regional Office 5. Magandang hapon po sa inyo, Attorney Jessie. Yes, ma'am. Good afternoon. Apo, Attorney Jessie, eto po. Marami na po yung nagre-reklamo patungkol po dito sa isang ahensya, TravLink. Ano po yung pwedeng proseso na pwedeng asahan po nila Misha mula po sa inyo, Attorney? Ito po si Misha ay galing pa ng Laguna. Ito naman na isa pa sa Benguet. Ito isa Pampanga at Quezon City. Ano po yung maaring asahan po nila sa NBI, Attorney Jessie? Ma'am, kailangan nating ma-interview po muna sila dito sa opisina. Dito sa amin para mai-document natin yung complaint sheet nila. I-assist po natin lahat yung complaint nila po, ma'am. Apo. So kami po ay kumbaga ito pong mga taong ito ay papapuntahin po namin dyan sa inyong opisina para po personal nyo pong makausap at personal din po silang mag-sign ng mga form para po makapagsampa ng kaso. Opo, ma'am. Opo. Attorney Jessie, ano po yung pwedeng kasong kaharapin itong si Mr. Ron ng TravLink? Traveling agency po ba sila, ma'am? Yes po. Okay. Nag-engage po ba sila sa recruitment ng tao para mag-travel sa abroad? Actually, mga ano po ito, working visa, student permit, ganun po yung mga inaasikaso po, mga inilalapit po dito kay Mr. Ron. I-check po natin lahat po yan, ma'am, kasi ang traveling agency is not authorized to recruit workers for abroad. Bawal po yan. Opo. So pag napatunay, ano po yung pwedeng kasong kaharapin ito? Base sa batas po yan, illegal recruitment po yan. Okay, illegal recruitment. At pag napatunayan din po na maraming pera po yung tinanggap nitong Mr. Ron at wala pong naging proseso, hindi po nakapagpunta ng ibang bansa or Canada, ito pong mga lumapit sa kanya. Ano po? Pwede din po bang pumasok ito sa swindling? Ganito kasi yan, ma'am. Pag committed po yan ng syndicate, meaning more than 3 po, ang nag-process sa recruitment, syndicated po yan. Pag marami po ang biktima, in large scale, considered as economic sabotage po yan. Mabigat na kaso po yan, ma'am. Opo. So, eto po yung TravLink Visas Financial Consultancy. Opo. Ang pinag-uusapan po natin, though sinasabi niya na lihitin mo silang ahensya, lisensyado sila, marami po silang dokumento, hindi naman po yun ang kine-question natin. Yung naging proseso po ng pagtanggap niya ng mga pera mula po sa mga iba't ibang tao na hindi naman po na in return hindi po na-satisfied yung mga kliyente. Kasi ganito, ma'am, pag hindi po yan authorized or licensed ng PUEA, nag-emanate po kasi ang authority at license from PUEA, andun po yan ng Department of Labor and Employment. Pag hindi po yan authorized or licensed, tapos nag-engage po sila ng recruitment, bawal po yan, ma'am. Opo. So base po sa kanya, license naman daw po ng OWA at POEA kasi nag-FB Live ito. So ngayon hindi naman po yun yung kinu-question natin, ano, kung license o hindi. Kaya lang talaga yung binabanggit nitong mga nagre-reklamo na sila po ay naloko nitong si Mr. Ron.
I-check po natin lahat ng documents po, ma'am, whether they are really authorized or not. Para, ano po, ma'am, dapat ma-interview talaga natin yung mga complainants. Opo. So, 3 to 4, pasok ito sa syndicated staff, More than 3 or more po. Okay po. So, I guess, sobra-sobra na ito Syndicated po yan, ma'am. Opo. Attorney Jessic, papapuntahin na lang po namin itong mga complainant dyan po sa inyong opisina para formal po silang makapagsampa ng reklamo. Maraming salamat po, Attorney Jess. Yes, ma'am. You're welcome. Good afternoon. Opo, maraming salamat. So, pupunta kayo right after ng program para makapag-file kayo ng inyong mga reklamo at dala po niyo yung mga attachment ng mga ebidensya ng transaction po ninyo. Okay. So, napakinggan ninyo, ano? Imagine nyo, yung FB Live, pinanood ko yun mula sa hanggang matapos. Talagang sobrang pagbabanggit niya. Kinasun niya pa yung pagiging broadcaster ko. Mr. Ron, para sa inyong knowledge po, ako po ay dating secretary ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ayan. So, para po masagot yung katanungan mo kung ako ba ay lehitimong broadcaster, oo po. Ayan. So, maraming salamat po sa inyo, Attorney Jessie Jimenez, ang Special Investigator ng National Bureau of Investigation, Bicol Regional Office 5. Ayan. Sabi pa ni Mr. Ron, tayo daw ay nasa FB lang. Para sa pagkakaalam mo naman, kung nakikinig ka, kami po ay simulcast mula sa 90.7 Radyo Oragon at 88.3 Catanduanes. At marami pa pong radio station at TV station po nagpapanood at napapakinggan po kami. Alright? Mga ka-aksyon, sasamahan namin kayo para ito pong reklamo po ninyo ay maidiretso na. Sabi nga ni Mr. Ron, see you on the proper venue. Ayan. Okay? Ano ang huling mensahe nyo na gustong iparating dito kay Mr. Ron? Good luck. Ha? Good luck. Good luck. Kayo daw, pagmamahalan nyo, parang utang na loob nyo pa kay Mr. Ron. Salamat po kung ganon. Salamat kung ganon. Salamat po kasi sinira niya yung buhay namin mag-asawa. Ayan! Sinira mo pala yung buhay ng mag-asawang ito. Bakit mo pa pinagmamalaki na nakatulong ka sa pagmamahalan nila? Parte ka ba ng love life na ito? Ayun. So, anong pakiramdam nyo ngayon? Sir? Magaan. Nilabas ko yung sama ng loob ko sa kanya. Opo. So umaasa kayo na etong laban na ito ay dire-diretso na? Opo. Okay. Meron kang gustong sabihin kay Mr. Ron? Wala na po. Ha? Good luck na lang. Ayan. Puro good luck na lang. Sa kabila nito, nasa si Cynthia at Desiree. Cynthia at Desiree, kumusta kayo ngayon? Medyo kumaan po. Opo, mikropono. Bumiyahe pa kayo mula sa iba't ibang panig ng mundo ng Pilipinas. 27 hours. Ha? 27 hours nakaupo sa bus po. Tingnan mo yan, Mr. Ron, kung kami ay galit po sa inyo, para sa kalaman mo, hindi ka po namin kilala personally at hindi namin kilala yung travel agency po ninyo. Nakarating lang po yan dito dahil may reklamo patungkol po sa inyo. Okay? So wag nyo po kaming bibintangan na kami ay sinisira po namin ang inyo pong ahensya. Kayo po siguro yung sumira po ng inyong ahensya dahil po sa mga reklamong ito. Okay? So ito mga ka-aksyon, isang bypass operation naman ang isingginawa nitong nakaraang Biyernes sa pangunguna ng PDEA. Ang ilang mga kaganapan ng ating dapat abangan sa Lambat, panoorin po natin ito. Yung immediate backup, yung immobile, ito na kami. Ipeso kami dito sa file. Wala na, agent, voice dito po. Abangan sa Lambat, 4 na lalaki nalambat ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa isinagawang bypass operation sa Barangay Tuburan, Ligao City. Isa sa mga nalambat na suspect, dating tauhan ng Philippine National Police, habang ang isa naman, graduating student sa senior high school. Ang maaksyong operasyon, abangan sa Lambat. At iyan mga ka-aksyon, yan ang mga aabangan natin sa Lambat. At iyan ang mga natunghayan nating mga reklamo at hinaing ngayong hapon na ora mismo rin nating binigyan ng tugon. At para sa mga nagnanais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar,
Maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat! Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa.